Why do humans have a desire to go up and over and not around? For some, it's not just about going against the tide, but also being over their doubts about the world and knowing that they can make it better. Truth is, we go up and over what's ahead of us so we can overcome the biggest obstacle, ourselves. New Ford Ranger FX4 Max. Live the Ranger life. Mga karehiyon, sa darating na halalan 2022, ang kinabukasan ng ating bansa ay nakasalalay sa kamay ng bawat isa. Kaya bumoto ng tama. Ang isang botante ay maaaring bumoto ng isang presidente at isang vice-presidente. Maaari kayong mamili ng 12 kandidato para sa senador, tig-isa naman para sa district representative at party list representative. Sila ang bubuo sa House of Representatives na magkakaroon ng hanggang 250 members. Sa lokal na pamahalaan naman, kayo ay maghahalal ng gobernador, vice-gobernador, mayor, at vice-mayor, mga provincial board members, at mga city at municipal councilors. Bagamat tayo ay nasa kalagitnaan ng pandemya, ang iyong boto ay mahalaga. Nasa masusing pagpili ang ikaangat at ikasasadla ng isang pamayanan. Bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Experience and discover Japan. Only here at CLTV 36. Papalapit na ang eleksyon 2022 at kasama ninyo ang CLTV na maghahatid ng mga napapanahon, pagkakatiwalaan at totoong balita at impormasyon. Alamin ang iba't ibang plataforma at posisyon ng mga kandidato, lokal man o nasyonal, kasama si Arzelin David sa Perspektiba, boto mo, kinabukasan mo. Kilalanin ang mga individual na kandidato kasama si Paulo G. Santos sa Kilalanin ang Kandidato. Mapapanood din sa CLTV ang The Forum Central Luzon na magbibigay kaalaman kung paano ipatutupad ang mga plano at proyekto ng mga tumatakbong national at local candidates. Patuloy kaming magbibigay sa inyo ng mga impormasyong kakailanganin sa pagpili ng mga susunod na lokal at national na leader ng ating bansa. Sa pagpili ng mga iboboto, piliin ang totoo. Totoong leader na totoong may malasakit sa bayan at totoong may magandang hangarin para sa bansa. Kaya sa darating na eleksyon, bumoto ng tama dahil buhay mo ay nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Magkakaroon ng malaking pagbabago sa Pilipinas dahil sa darating na eleksyon 2022. Kasabay nito ang peligrong hatid ng COVID-19. Kaya naman telebisyon at social media ang ilan sa pinagkukuhanan ng impormasyon ng mga tao patungkol sa iba't ibang paksa gaya ng political, social at general knowledge. Isa na rito ang mga impormasyong kumakalat patungkol sa mga kandidato sa pagkapangulo. Napakaraming kumakalat na misinformation o mga peking impormasyon na mula sa iba't ibang published post sa iba't ibang social media platforms.
ang CLTV. Sa inyo ng mga fact check na impormasyon dahil naniniwala kami na karapatan ninyo na inspirational success stories of business leaders and entrepreneurs. Live and love local as we discover and promote local businesses in the region. Out with business as usual, in with business unusual. Join me, Colette Hanson-Hizon, every Wednesday, 7 p.m. only here on CLTV. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Tuloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Magandang araw! Maya Payato! Naimbag nga aldaw mga Tarlakenyo. Mapapanood ang Central Luzon TV36 sa Tarlac sa pamamagitan ng ating cable partners. Concepcion Pay TV Network Incorporated Analog Channel 66. High-Tech Cable TV Incorporated Analog Channel 75 at Digital Channel 71. Leal Cable TV Network Incorporated Analog Channel 36. Central Luzon Cable Television Network Analog Channel 66. Bilang isang cultural officer o isang tourism officer, napakalaking gawain ang ipalaganap ang pinagdaan ng kasaysayan ng aming bayan. Ito ang pangunahing gawain na tiyakin na ang bawat mamamayan ay may kaalaman sa kanyang pinagdaanan at may pagmamalaki sa kanyang kultura at tradisyon. Gayon din ang sining at kahusayan ng bawat mamamayan na maaaring pagmulan ng yabang o pride bilang isang Bulakenyo. Ako si Armando Santa Ana. Proud ako sa Bulacan. Proud ako bilang isang Bulakenyo. Real life stories from different sides of the globe. Witness UN in action.
May pagkatalapon Pampanga, magandang hapon Central Luzon. Oras na naman po para sa 60 minutong mainit na balitaan dito ho sa inyong paboritong estasyon, CLTV. At ang araw ho natin ngayon, March 7, araw ho ng Lunes, mga kabalin, mga kariyon, ang petsa natin, March 7. Ito, marami ho tayong mga balitang mapag-uusapan, lalong-lalo na ho, itong weekend, nanggaling ho tayo sa Sabado at Linggo, kung saan napakaraming pangyayari po ang ika nga nakaka-apekto at makaka-apekto pa sa atin dito sa Central Luzon. Simulan na ho natin ang mainit na balitaan. Ako pong inyong likod, Justin Dizon. Ito ang mga ulo ng balita ngayong araw. Supermarket sa Santa Rosario, Angeles City, nasunog. Hanggang ngayon po, hindi pa raw nadedeklara yung fire out sa nasabing insidente. Malalaman ho natin mamaya mula sa Bureau of Fire Protection ng Lungsod ng Angeles ang karagdagang detalye kaugnay ng balitang yan. Samantala sa Ciudad San Fernando naman, lalong tumitindi raw ang bigat ng daloy ng trapiko simula ng isailalim sa Alert Level 1 ang Pampanga. Alamin ho natin mula sa City Public Order and Safety Coordinating Office kung ano-ano nga ba ang kanilang mga adjustments sa ilalim ng Alert Level 1. Ito ho mga kabalin, mga karehiyon, para sa lahat ng may sasakyan at kahit yung mga namamasada at yung publiko, dahil lahat ho tayo ay apektado, asahan po ang big time oil price hike. Simula ho yan bukas, March 8. Kung magkano itataas ng mga produktong petrolyo, alamin ho natin maya-maya lamang dito sa ating programa. At magkakapamilya na magkakalaban sa politika, dumalo sa Peace Covenant signing ng Commission on Election. Kabalan kariyon, huwag na ho nating patagalin pa sa puntong ito. Sasamahan tayo ni Fire Officer 3 Armando M. De Leon ng Bureau of Fire Protection sa lungsod ng Angeles para mabigyan tayo ng update kaugnay ho nitong nasunog na supermarket dyan sa may barangay Santo Rosario. Magandang hapon po, Sir Armando De Leon. Bumati muna ho kayo sa ating mga tagapanood sa CLTV Balitaan. Yes po, magandang hapon po sa ating lahat, sa ating mga viewers po. Magandang hapon po. Sir, kumusta ho ang ginagawang operasyon ngayon ng ating mga baro dyan sa BFP kaugnay ho ng nasunog na grocery, na supermarket sa Angeles City? Yes po. Yes, go ahead, sir. Sir, kumusta po ang operasyon ngayon? Ongoing pa ho ba ang pag-apula ng apoy dyan sa may Airland Supermarket sa Angeles City? Yes, sir. Actually, ongoing pa rin po yung operations natin. Although the fire is under control na, siyempre, sinecheck po rin po kung yung mga baka may nakatago pa na nagpapaga para ma-check. Opo. Sir, can you give us an update po kung ano nga ba ang pinagmulan nitong sunog at anong oras ho kagabi nangyari itong insidente? Yes po. Naka-receive ng report around ano po yan, 8:20 kagabi. March 6 ng gabi. Regarding naman sa pinagmulan po, yung cause po ng fire natin is still under investigation. Opo. Sir, ito bang supermarket na to ay maraming laman ang nagagamit pa ho ba, operational pa, at marami ho bang mga nakatira din sa paligid ng nasabing supermarket? Yes po, yung supermarket na lang ko po is still operating. Regarding naman sa mga katabi, alam ko kaharap niya po is yung Santa Rosario Elementary School. Itong commercial sales din. Nasa commercial naman, hindi sinahawat. Opo. Sir, kumusta ho yung mga residente na nakatira sa paligid ng nasabing supermarket? Siyempre, kahit hindi lumipat itong apoy, yung makapal na usok ay nakaapekto ho sa kanila. Meron ho bang mga napabalita? Sana wala naman, pero mga nasaktan at nailikas na ho ba sila? Yes, sir. As of now, regarding sa injuries naman po, fortunate po tayo, wala po tayong nasaktan. At regarding sa mga residents lang po, alam ko po nag-issue na po si Mayor na po ng evacuation sa mga residents na malapit po. Opo.
Sir, ano ho yung mga laman nitong supermarket na naging dahilan po ng matagal na pagsiklab ng apoy dahil mula kagabi hanggang ngayong sa mga oras na ito ay tinitiyak pa ng ating mga bombero na maapula itong apoy. Bagamat nga nabanggit nga ho ninyo, fire under control na. Pero ito ho ba, marami ho bang mga light materials din dito? Marami po, mga karton, siguro, malamang po dyan, marami dyan yung mga ating mga cooking oils, yan. Yung medyo matagal talaga na ating apula, sir. Sa mga iba-ibang klase ng produkto na rin po natin sa talaga. Sir, ako, ngayong buwan ho ng Marso, ginugunita natin itong observance ho ng Fire Prevention Month, kung tawagin. Ano ho yung pwede niyong mapaalala sa ating mga tagapanood, lalong-lalo na ho ay kainitan ng panahon at usok-uso nga ho yung mga ganyang sunog? Yes po, ngayon po tayo po ay nasa buwan ng Marso. Ito po ang tinatawag natin Fire Prevention Month. Itin po natin ngayon is ang pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Okay? Ito lang po kami dyan. At lagi po namin kayong pinapaalalahanan. Huwag po tayong maging pabaya sa ating sa lugar ng ating pinagtatrabuhan, sa ating bahay, sa ating tahanan. Tiyakin po lahat ng regarding dyan sa bahay. Tiyakin na ito, malalim na electrical connections na ito, electrical wiring. Pamingkin niyo po, protect niyo po lahat po. Mga simpleng bagay po na ganyan. Hindi na po ang pagkakaroon. Maraming mga things na ito, lumilipid na. Nasa po, lumilipid. Karaw, pakipagkat na ipagkalaan. Sa bahay, ang attendance po, huwag isang iwan yung mga ito. Pag nagluto po tayo sa ating pinaalis sa'yo, ako yung sa'yo. Bakit yung ito na po? Ilang bagay lang po, maliit na bagay, pero malaking po makakatulong sa pagkakaroon at mapamintala po. Opo. Sir Armando, madagdag ko lang, ito ho bang insidente sa Airland Supermarket dyan sa Santo Rosario, ang unang, sabihin na natin, major fire incident ngayong taon sa Angeles City? Ngayong taon, actually, nagkaroon din tayo last month naman doon sa may Malabanyas. Yung ko kung nabalita rin. Opo, yung mga bahay, Yes po. So, natin pangalawa. Although tingin ko mas malaki naman ngayon. So, yun po. Okay. Maraming salamat po, Sir De Leon, mula sa Bureau of Fire Protection, Angeles City, at maraming salamat po sa inyong panahon at syempre, sir, sa inyong pagtulong ho na ginagawa sa ating mga kababayan na nabibiktima ho nitong mga sunog. Thank you very much, sir. Maraming salamat din po. Ayan, mga kapatid, mga kariyon, hanggang sa mga oras pong ito, nabanggit ho ni FO3 De Leon, na inaapula pa yung apoy dyan sa may Airland Supermarket sa lungsod ng Angeles. Alas 8:30 kagabi nang maitawag sa kanilang tanggapan itong sunog. At itong supermarket na to na binabanggit ni Sir De Leon ay operational pa, kabilang ho siguro sa mga sinasabi na hanggang ngayon kung bakit patuloy pa rin yung apoy, yung may mga tindang cooking oil o yung mantika. Ito daw kasi karaniwan yung matagal, na nasusunog. At siyempre yung mga karton na gamit na rin dyan sa supermarket. Kaya naman ganun na lamang ang nangyaring pagliyab ng nasabing gusali. Sa mga oras na ito, inaalam pa rin ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection kung ano ang pinagmulan ng nasabing sunog. At bagamat na ideklara na nga yung fire under control, hindi pa rin naman nadedeklara na fire out. Itong nasabing insidente. Ayan, babalaho sa publiko at paalala na rin ng ating mga kaibigan sa BFP. Huwag mong kakalimutan nakasindi yung mga kandila, katol, kalan. At sa tuwing tayo ay magluluto, tiyakin daw na laging papatayin yung pinaglutuan. Kung kalan man yan, di kaya naman yung mga mahilig mag-ihaw, yung gamit na uling, dahil uso-uso yung sunog ngayon. At magandang balita naman, wala hong naiulat na nasaktan sa nasabing insidente. Pero subaybayan ho ninyo dito sa CLTV News ang karagdagang detalye pa kaugnay ng balitang yan. Mamayang gabi, sisikapin ho nating makuha
ang latest information kung magkano nga ba ang inabot din ng na damages, no, dyan sa nasabing sunog, dahil hanggang kasalukuyan pa nga po ay inaapula pa rin ng ating mga kababayan sa Bureau of Fire Protection itong sunog na nangyari dyan sa tinatawag na Airland Supermarket sa Barangay Santo Rosario. Alam nyo mga kabalin, ito na raw ho yung ikalawang malaking sunog na naiulat, no, ng BFP dyan sa lungsod ng Angeles. At bagamat nung nakaraan, yung sa Malabañas may ilang mga bahay yung naging apektado at ilang pamilya ho ang naapektuhan ng nasabing sunog. Ano? Meron din na biktima sa Pulong-Bulo. At ito ho naman ay impormasyon mula sa City Information Office. Itong nangyaring insidenteng ito, ulitin ko lang na kahapon po o kagabi pa nagsimula, pasado alas 8:30 ng gabi nang maitawag ho sa Bureau of Fire Protection sa Angeles City, ay pinagtulong-tulungan na ho, no, ng ating mga bombero. At batay ho sa ulat naman ng City Information Office ng Angeles, ay kabilang ho sa mga sumaklolo dyan sa naturang insidente ay ito ho mga firefighters mula sa Volunteer Fire Brigade na pinangungunaan ho ni Mabalacat City Councilor Timothy D. Mabalacat City Fire Department, Magalang Fire Department, Bacolor Fire Department, Santa Rita Fire Department, Porac Fire Department, at yung iba pang mga taon, no, ibang bayan ay rumisponde rin sa nasabing insidente. Mga kabalin, mga kabalin, mag-iingat ho tayo, talagang delikado yung mga sunog sa panahon ngayon. Samantala, dumako naman ho tayo sa ibang balita. Ayan, isa na namang taas-singil sa produktong petrolyo ang nakaamba sa linggong ito. Nauna na pong nag-anunsyo ang Caltex Philippines ng pagtataas ng kanilang presyo simula alas 12:01 mamayang madaling araw, March 8. Samantala, ang Shell Philippines naman at KKK Turbo Fuel Corporation at maging ang Sea Oil magtataas ho ng presyo ng kanilang paninda bukas alas 6 ng umaga. Habang 4 naman ho, ang 4 p.m. naman, ang clean fuel. Magtataas sila ng presyo, yung clean fuel. At ito, pinapakita namin sa inyong mga screens, yung magiging presyo ng pagtaas ng mga produktong petrolyo. Ayon ho sa ulat o nakalap ng CLTV News, mula ho sa announcement nitong mga iba't ibang korporasyon, hanggang 3 piso at 60 sentimo ang inaasahang dagdag sa presyo ng kada litro ng premium at unleaded gas. Habang 5 piso naman at 85 sentimo sa diesel at 4 na piso at 10 sentimo naman sa kada litro ng kerosene. Nako, mabigat yan sa bulsa ng ating mga kababayan. Ngayon pa lamang nakikita na natin yung post ng ilan sa ating mga kababayan sa social media. Eto, banggitin lang natin yung mangilan-ngilan doon sa mga komento ng ating mga karehiyon habang patuloy ho nating fina-flash itong price increase ng iba't ibang gasoline station. Sabi ni Nicole Wanchon, dapat po pati sahod tumaas din. Yan. Sabi naman ni Daisy, ang taas na talaga lahat ng ngayon, mga bilihin. Ito naman, si Yeng Panaw, ang LTFRB, wala po ba silang i-anunsyo sa mga transport group na matagal na pong hirap na hirap sa sobrang taas ng diesel? Ayan ho, merong fuel subsidy na ikinasang gobyerno at sa huling ulat po mula sa LTFRB, nasa 60% pa lamang ng mga benepisyaryo na 20,000 dito sa Central Luzon ang kanilang nabibigyan nitong ayuda na fuel subsidy. Pero umalma ho ang ilang grupo ng sa transport sector at sinasabing hindi lang 20,000 kung hindi 30,000 ang bilang ng mga jeepney driver and operator dito sa ating rehiyon, Gitnang Luzon. Ito, basahin pa ho natin yung ilang mga komento ng ating mga kababayan. Ayan, panay taas ng bilihin, sahod, gayon pa rin. Dapat itaas nyo rin ang sahod ng mga tao. Ayan. Sa yun po ay mula naman kay Aldreds Jessica Nacorda.
Wala naman kay Maribel Domingo, grabe na ngayon ang bilihin, tumataas na rin. Ang sahod, walang taas. Naku, mukhang pare-pareho yung sentimiento ng ating mga kababayan. Ano? Meron namang isa, ito, ayan, sinasabi, magbisikleta na lang daw tayo dahil nga ay mataas na itong masyado yung presyo ng produktong petrolyo. Ulitin lang ho natin mga kabayan, mga kariyon, 3 pesos and 60 centavos ang inaasahang dagdag po sa kada litro o sa presyo ng kada litro ng premium and unleaded gas. Habang 5 pesos and 85 centavos naman para sa diesel at 4 pesos and 10 centavos ang idadagdag sa presyo ng kada litro ng kerosene. Tiniyak naman ho ng Department of Energy Secretary Alfonso G. Cusi ang sapat na supply para sa pangangailangan ng bansa sa gitna ho ng umiinit na sitwasyon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Gayunpaman, pinaalalahanan niya ang publiko sa hindi maiiwasang pagtaas ng domestic prices, dulot na rin ng direktang epekto ng nasabing krisis sa international oil markets. Kabalan ka rin sa puntong ito, silipin naman ho natin ang sitwasyon kaugnay ng COVID-19 sa iba't ibang lalawigan dito sa Central Luzon. The new Mitsubishi Mirage G4. G for anything. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan,
Ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. So keep it up. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. And I'll be at your side forevermore. Love is not a miracle nor a fantasy. It is a very fabric that holds life together. What gives meaning to our life? We are born as loving beings, and we can deepen our love through practice and intention. The more we cultivate loving, the more love there is in our life. Discover all that life and love has to offer. Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete. Say yes to efficiency. Say yes to power. Say yes to practicality. People who get places in life are those who know how to say yes in life. So, say yes to new beginnings. Say yes to Changi. Magandang araw, Maya Payaldo. Naimbag nga aldaw mga Tarlakenyo. Mapapanood ang Central Luzon TV36 sa Tarlac sa pamamagitan ng ating cable partners. Concepcion Pay TV Network Incorporated Analog Channel 66. High-Tech Cable TV Incorporated Analog Channel 75 at Digital Channel 71. Leal Cable TV Network Incorporated Analog Channel 36. Central Luzon Cable Television Network Analog Channel 66. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Kabalit Karehiyon, simula ho na ipatupad itong Alert Level 1 COVID-19 Response System dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Isa ho dun sa mga na-monitor ng ating mga kababayang motorista ay ang pagbigat o higit na pagbigat ng daloy ng trapiko sa mga pangunahing kalsada, hindi lamang ho sa Angeles City kundi maging sa kapital ng Pampanga, ang syudad ng San Fernando. At para ho pag-usapan yan kung ano nga ba yung possible adjustments o ano ho yung ginagawa nitong ating City Public Order and Safety Coordinating Office, makakasama ho natin
Si Kuyang Louie Clemente ang pinuno ng si Posco. At magandang hapon sa iyo, Kuyang Louie. Welcome dito sa ating programang CLTV Balitaan. Bumati ka muna sa ating mga tagapanood. Yes, so magandang hapon po, Sir Justin. And good afternoon po sa lahat po ng tagasunod po ng inyong programa. Sa ating po mga kasidad dito sa San Fernando, magandang hapon po sa inyo. Ayan, Sir Louie, alam nyo, ito nga pag-usapan natin ngayon, gaya nga ng nabanggit ko, itong ating mga kababayan, kabilang doon sa kanilang naging puna o napansin simula nung isa ilalim sa Alert Level 1, itong Pampanga, ay yung pagbigat ng daloy ng trapiko sa mga pangunahing lansangan. Of course, this is very much expected dahil mas madami na yung mga lumalabas na ating mga kababayan. Pero Kuyang Louie, ano ho yung adjustments? Ayan, nawala si Kuyang Louie Clemente. Ayan, medyo nagre-reconnect lang ho siya, mga kabalin, mga kariyon, hintayin lang ho nating makabalik. Gaya nga ho na binabanggit natin, kabila ho kasi doon sa mga napansin ng ating mga kababayang motorista, no, at nailapit ho dito sa ating programang CLTV Balitaan, ay yung pagbigat ng daloy ng traffic. At gaya nga ho ng nabanggit ko, this is very much expected kasi we let the people out, mas lumabas na ho, mas marami na yung mga taong na balik opisina na, balik on-site work na, may mga ilan-ilan na rin ho sa ating mag-aaral ang pumapasok na in-person classes. So talagang nariyan na yung yung galaw ng tao. At syempre sa loob ho ng 2 taon, hindi natin halos nakita yan. Pero eto, nagbabalik ko si Kuyang Louie. Kuyang Louie, ano ho yung naging adjustments ho ng si Posco kaugnay nitong pagbigat ng daloy ng trapiko? As I've said a while ago, anticipated naman ito dahil alam natin, after 2 years, mas magluluwag na ng restrictions, may mga bumalik na ng eskwelahan, mangilan-ngilan, may mga bumalik na sa kanilang mga trabaho. Yes, Sir Justin, kami po ay gumawa ng adjustment po namin ng aming deployment dahil nga po, tama po kayo, yung nabanggit po ninyo na anticipation natin na when we started Alert Level number 1, talaga in-expect na ho namin na magkakaroon na ho ng paghaba po ng ating heavy volume when it comes to traffic. Alam po ninyo, before that, bago po tayo mag-Alert Level number 1, usually po nakaka-experience po tayo ng heavy traffic. Mga 1 hour to 1.5 po during rush hour. Ngayon po ay umaabot na ho tayo ng 2 oras at kalahati. And we cannot attribute that, of course, yun nga po, dahil nga sa Alert Level number 1. And doon na rin po sa mga activities na po pwedeng gawin po ng ating mga pasidad. Wala na ho tayong restriction ngayon. Ang dinimaintain na lang ho natin ay yung pag-suot po ng face mask, saka po yung social distancing. But when it comes po sa transportation, 100% na rin ho tayo. Alam po ninyo, bukod po doon sa pagbaba natin sa Alert Level number 1, nagiging contributory din po yung sa pagbigat po ng daloy ng traffic natin dito sa ating syudad ay yung pong maraming ongoing construction po ng ating mga utility providers sa ating pong mga major thoroughfares. And bukod pa dyan, may mga ilan-ilan pa rin ho tayong mga malalaking gatherings na ginagawa dito sa city, which is obviously related na rin po dito sa ating election campaign period po. So, napabilis po yung pagkakandak po ng mga activities natin. Like for example, dito po sa ating city proper, dito po sa convention, madalas po ay bisita po ng ating Kapitolyo, yung pong ating mga nagtatrabaho, yung ating pong mga kasamahan sa gobyerno na nanggagaling po mula sa iba't ibang bayan dito sa Pampanga. So, ito po ay nakakadagdag po talaga sa volume po ng traffic na San Fernando. On our part naman po, katulad po na nabanggit ko, kami po ay nag-adjust po sa deployment. But of course, we can only do so much, pero ang importante po, we are managing traffic efficiently and effectively po. Sir Louie, can we identify yung mga choke points sa kahabaan itong MacArthur Highway para at least yung mga kababayan natin alam nila kung ano talaga yung aasahan nila? Kasi minsan may mga magtatanong, may aksidente ba? Bakit napagkatagal-tagal ng usad ng daloy ng trapiko dito? Ano ho ba yung mga pinakabinabantayan o areas of concern kung maituturing nitong si Posco sa kahabaan po ng MacArthur Highway?
Dito po sa MacArthur, ang lagi po namin binabantayan dito. Actually, matagal na po namin binabantayan yung ongoing construction po dito po sa from Tagulod del Pilar, Tadicula, hanggang po hanggang dito po sa San Nicolas. Alam naman po natin na ongoing construction ng road rehabilitation dyan. Secondly, ito pong dito sa May Alay, yung pong hanay po mula dito sa JBL hanggang papunta na nga po dito sa May Makabali dahil nga po yung katulad ng nabanggit ko, puntahan po kasi yung ating convention sa kasalukuyan dahil nga po maraming activities dyan. So, isa rin po yan sa masasabi nating top point. Pangatlo po, itong mismong ating mga mall area, dito naman po sa may Gawing Jasa, and yung pong sa may St. Jude, na matagal na rin po hindi umandar yung ating traffic lights dyan. At bukod pa po doon, meron po ongoing na construction po or rehabilitation or parang cable fiber optics po yata ang ginagawa nila underground. So ang PLDT po yata dyan ang gumagawa. So yan po ay nagbibigay din po ng malaking contribution sa pagbagal po ng daloy ng trafiko sa ating mga kalansangan sa kasalukuyan. Sir Louie, nabanggit nyo ho yung traffic light dyan sa may St. Jude intersection, ano? O yung, ito ho ba ay ika nga, naidulog na, nailapit na ng tanggapan ng si Posco sa DPWH dahil I understand DPWH yung nakakasiwa dito? Tama po kayo, Sir Justin. Actually po, matagal na, yun pong coordination natin sa DPWH, regular naman po. And naiintindihan din naman po natin yung DPWH dahil bigla hong nagiba ho yung kanilang secretary kung kaya't nagkaroon ho ng mga adjustment when it comes to yung pag-release po ng pondo. Pero sabi po nila, may nakalaan na pong pondo dito. Actually po, kasama na rin po yung ating mga flyover sa kanilang mga rehabilitate. Pero sana rin po, mapabilis po nila para talagang medyo magkaroon po ng improvement naman po yung daloy na trapiko sa mga nabanggit po na area. Opo. Sir, gusto ko lang malaman kung napag-uusapan ba sa city government ngayon with other, of course, no, yung mga stakeholders and other concerned offices, yung pag-i-introduce ng mga bagong kakalsadahan dito sa atin, sa Ciudad San Fernando dahil kung titignan ho natin kasi yung karaniwang napapansin din ng ating mga kababayan ay isang stretch lamang yung main thoroughfare natin. Ito yung MacArthur Highway, ano? At lahat ng establishmento, magsimula dyan sa may barangay Telabastagan, patungo hanggang doon sa may kahit hanggang sa Nicolas na, point to point, dyan nagsisiksikan yung mga establishments, no? Kailangan na ba ng panibagong kalsada at napag-aaralan na ba ito ng city government? Actually, Sir Justin, nung nakaraan ay nagtulong na po yung Local Development Council ng City. At tama po kayo, it is a very good question, sir. At na-consider na po yan ng ating Local Development Council. Yung pong pagpapalakas po ng ating mga barangay roads at saka po yung interconnectivity po nila. May mga ilan-ilan na ho na umpisa ng ating city engineer, kasalukuyan po. Actually po, may mga right of way po na inaayos ngayon ng ating city engineer para yung po mga masasabi nating alternate route na papasok po sa ating mga barangay, papunta naman po sa Bandang Angeles, ay talaga po madaanin po ng ating mga motorista. And isa rin po sa pangalan ko po, nabibigyan po ng pondo niyan para ma-rehabilitate po ng gusto ay ito pong sa May del Carmen Road. No less than the barangay captain through our city mayor and our congressman po ang lumalakad po dito dahil nga intindihin rin po nila na hindi po kasi po pwedeng isa lang po yung option natin papunta ng south katulad po ng MacArthur Highway. Kailangan po magkaroon po tayo ng mga panibagong daan or alternate route. One good example, Sir Justin, ito po ng ating tourism road, ongoing po ngayon. Yung pong expansion niya or extension po niya mula po dito sa May del Rosario, palabas na po ng NLEX natin. Na dati-rati po, sa kasalukuyan ngayon ay magto-third left ko pa, then third right papunta ng Panipuan going to NLEX. Yun po, pagka natapos po yun, medyo makapabilis po yung traffic natin within that particular area. Sir, panghuli na lamang, naalala ko lang, nabanggit ho ninyo yung mga flyovers sa
Nung huling nakapanayam ho natin sa isang meeting o sa isang interview, itong pamunuan ng DPWH Region 3, no less than RD Tolentino, ay sinabi na hindi talaga dapat padaanan ng daanan ng mabibigat na sasakyan ito hong Lazatin Boulevard flyover dahil nga dun sa sitwasyon nung struktura, ano. Pero ito, tinanong natin, sir, kung kailan nila kayang ma-rehabilitate. Wala pang nabanggit na exact date, pero meron daw ika nga inaantay na pyesa para dun sa, o yung basta merong procurement daw na nabanggit si RD Tolentino na inaantay para magawa nga itong pagre-repair. At they are also looking forward dun sa mas mahabang proyekto, no, yung long term na magkokonekta dyan sa flyover naman sa Dolores intersection o sa junction kung tawagin, at yung sa Lazatin Boulevard. Now sir, my question is, kaya ho ba ng SIPOSCO na pagbawalan itong mga heavy vehicle, ano, na dumaan dyan sa Lazatin Boulevard, considering the fact na meron ng nasabi yung ating DPWH na bawal itong daanan? Yes, Sir Justin. Admittedly, sir, talagang nahihirapan po kami when it comes to apprehending or talagang pagwawalan yung ating mga driver ng mga heavy vehicle. Hindi po talaga namin magawang 100% na wala na talagang dadaan dahil pero meron po kaming on a daily basis kami po ay nag-ooperate dyan. Pero sabi ko nga, hindi po kasi sapat yung ilang oras, 2 oras, 3 oras na pagbabantay dyan. Kailangan po talaga on a 24/7. Pero yun nga po, meron kaming challenge physically, kaya talagang hindi po namin ma-sustain. Pero meron po kami mga initiatives na ginagawa dito. Actually, ang dami po naming mga ginagawang paraan dito, pero talagang siguro dahil na rin po sa prevailing situation natin, pagka kasi heavy traffic na po, Sir Justin, hindi na po talaga namin sila mapilit na dumaan pa sa ibaba. At ngayon naman, kung talagang 100% dadali naman po namin sa ibaba, medyo umahaba naman po yung volume natin. Yung iba, dinadivert na lang po natin dito papunta sa may stages. Kaya lang, parang binabalanse na lang ho namin, either kailangan mapabilis namin yung traffic or safety. So between the two, kailangan po ang mauna talaga yung safety, pero yun nga po, we are admitting it na talagang meron ho kaming malaking challenge para 100% talaga mapagbawalan ho namin itong mga heavy vehicle na to. We should remember, Sir Justin, isang malaking volume po ng heavy vehicle na pinanggagalingan po ay sa Pampanga. Kaya talagang malaking issue po talaga kung sakasakali. At maaaring magawan ho namin ng solusyon to, pero meron ho talagang masasakot dito. Sir, pahabol lang, kasi naalala ko yung dati yung Mega Dike, yung access road sa Mega Dike. Meron silang mga beam sa taas, vertical clearance para tiyakin na hindi makadaan yung mga trucks. Ito ba hindi pa tinitignan na option ng SIPOSCO na with coordination of course with the DPWH para dun sa Lazatin Boulevard flyover dahil gaya nga ho ng nabanggit ninyo, hindi na safe daanan ng mga bibigat na sasakyan itong nasabing infrastructure? Isa po yan sa kinukonsider natin, Sir Justin. Upon rehabilitation of the said flyover, sana rin po makonsider po yun ng DPWH. Bagamat meron po tayong naging experience dyan, kung natatandaan po ninyo, itong ating flyover dito sa may intersection, nilagyan po natin ng vertical clearance yan, nailagay po ng Lunes, pagdating po ng Martes ay nabangga na. So siguro, it's just a matter of implementation po. Maaari kong masubok po natin yun, matry po natin yun, maaari kailangan maglagay talaga tayo ng 24/7 na magmamando na tao doon sa area para hindi na mangyari yung gano'n. Actually, yun yung pinaka-practical para talagang hindi kami masyadong mapagod or talagang magbigay ng deployment doon. Better po talaga kung magkaroon tayo ng infrastructure doon na hindi yung magkaka-option ng ating mga truck drivers na dumaan pa sa taas. Okay, maraming salamat po, Ginoong Lumi P. Clemente.
ang pinuno po ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Ciudad San Fernando. Kuyang Louie, huwag ka sana magsasawa sa aming mga paanyaya dahil maraming gustong itanong ang ating mga kababayan mula sa inyo sa inyong tanggapan sa Siposco. Maraming salamat at God bless you. Yes po, maraming salamat po. Anytime po, Sir Justin. Thank you very much po. Ayan mga kabalin, mga karil, narinig ho natin si Kuyang Louie Clemente, ang pinuno ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Ciudad San Fernando. Kaugnay nga ho nitong latest adjustments na ginagawa ng kanilang tanggapan matapos ho magsilabasan na sa mga kalsada ang mas marami nating kababayan bunsod ng pagpapatupad ng Alert Level 1. Samantala sa ibang balita naman, arestado ho ang isang high-value target at 2 iba pa sa isang drug bust operation sa lungsod yan ng Olongapo. Aabot naman sa 75,000 pesos na halaga ng hinihinalang droga ang na-recover ng mga otoridad. Narito ang detalye ng balitang yan. Isang high-value target ang napasa kamay ng mga otoridad sa ikinasang buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Central Luzon, kasamang Olongapo City Police itong March 5 araw ng Sabado. Bukod sa high-value target, 2 katao pang nahuli sa umano'y drug den sa lugar. Ang mga nahuli na sina Menandro Manuel na siyang nasa target list at tinaguriang high-value target, 43 years old at residente ng Amapola Street, Barangay Santa Rita, Olongapo City. Arestado rin sina Angelo Liames, 19 anyos, ng Barangay Calapacuan, Zubik, Zambales, at Ashley Maroto, 20 years old, na residente naman ng Barangay Gordon Heights, Olongapo City. Alas 5:50 ng hapon nang salakay ng mga otoridad ang umano'y drug den na ino-operate ni Manuel, na kumpiska sa operasyon ng 6 na maliit na heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang droga na may street value na 75,900 pesos, assorted drug paraphernalia at buy-bust money. Kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kasong kakaharapin ng mga nahuling suspects. Jennifer Talenga, CLTV News. Samantala, balitang eleksyon naman ho tayo, pangkaraniwan na sa lalawigan ng Pampanga ang mga magkakamag-anak sa mundo ng politika. Karamihan sa kanila magkakasangga at nabibilang sa iisang partido. Pero meron din namang kahit magkadugo ay magkaribal pagdating sa pagnanasang maposisyon sa gobyerno. Sino-sino sila? Silipin natin sa ulat ni Paulo G. Santos. Hindi na bago sa lalawigan ng Pampanga ang mga magkakamag-anak na nakaupo sa iba't ibang posisyon. Sa Kapitolyo na lamang halimbawa, Gobernador si Dennis Delta Pineda habang Vice-Gobernador naman ang kanyang ina na si Lilia Baby Pineda. Matatanda ang nagpalit lamang ng pwesto ang dalawa matapos ang 3 termino ni Vice Governor Lilia bilang gobernador. Ang 2 kapatid naman ni Governor Dennis Delta Pineda parehong nasa pwesto at kumakandidato rin na re-electionist sa pagkaalkalde ng Lubao na si Esme Pineda, habang re-electionist naman ang board member na si Maylin Pineda Cayabyab. Kung ang pamilya Pineda gaya ng ibang pamilya ay may magkakasangga sa politika, mayroon din namang magkakatunggali ang iba, pinaglalabanan pa ang isang posisyon. Sa bayan ng Santa Rita, 2 salalila ang pagpipilian sa listahan ng mga tumatakbong alkalde. Una sa balota ang pangalang Art Salalila, habang kasunod naman ang pangalan ni re-electionist Mayor Dagi Salalila. Ang problema sa aming pamilya, ito parang friendly game lang naman ito eh. Ayon kay Mayor Salalila, manalo man o matalo, ang mahalaga, Salalila pa rin ang maluluklok sa pinakamataas na pwesto sa munisipyo. Kung sino man ang manalo rito, okay lang. Ako, manalo matalo, okay lang ako. At least ang mananalo rito siguradong Salalila siya. Kung para naman sa nakaupong alkalde na si Mayor Dagi ay friendly game lamang ang maituturing na paglalaban nilang magkapatid sa eleksyon. Tila iba naman ang pagtingin dito ni Mayoral Aspirant Art Salalila. Hindi namin pinag-uusapan ng politika sa bahay para hindi na lalong lalagi pa yung gap namin. Basta ang ano namin, yung posisyon namin para anong balik yung panunong ko ng Santa Rita para
pagbagong palakid sa bayan ko. Ganun lang ang intention ko. Sa siyudad ng Mabalacat, nasa magkabilang puder ang nagbabalik politika na si mayoral aspirant Marino Boking Morales at ang anak na si Kapitan Marjorie Sambo. Kandidato sa pagkakonsehal si Sambo sa ilalim ng tiket ni re-electionist Mayor Chris Garbo. Para kay Morales, wala namang problema dito. Well, wala naman tayong kinakatakot. Ang importante siguro ay pagdasal natin ito sa buong may kapal na sana ay walang mangyayaring untoward na incidents dito sa ating bayan, dito sa ating probinsya, dito sa Pampanga at sa buong Pilipinas. Yan ang pagdarasal natin. God is good and God is love. Paulo G. Santos, CLTV News. Samantala sa kaugnay na balita, bagamat galing daw sa pamilya ng mga politiko, may sariling diskarte naman ang ilang batang kandidato sa lalawigan ng Pampanga ngayong papalapit na ang simula ng kampanya. Nagbabalik si Paulo G. Santos. Majority are young bloods. Ito ang assessment ni Attorney Romel Rama, ang Provincial Election Supervisor ng Pampanga, sa higit 700 aspirant sa lokal na halalan sa lalawigan. Kung may pagkakaiba man umano ang ginagamit na platform sa pangangampanya, ang young blood at veteranong politiko ay may pagkakapareho sa pagiging agresibo. At this point in time, is lahat agresibo because lahat yan gustong manalo, di ba? So pagalingan sila ng plataforma, pagalingan sila ng kanilang mga sinasabi ko na magagawa nila. Sa isinagawang peace covenant signing ng COMELEC sa Pampanga na dinaluhan ng mga kandidato, present din ang mga ilang young blood o mas nakababatang politiko. Kabilang sa mga dumalo ay si Bacolor Councilor Ron Dungca na susubok maging vice alkalde sa darating halalan. Si Dungca ay anak ni dating Bacolor Mayor Buddy Dungca. At kahit na siya'y napapalibutan umano ng mga nakatatanda o mga veteranong politiko, may sariling diskarte pa rin naman umano ang mga batang politiko. Hopefully, maalis yung old habits o maalis yung trapo. We are hoping for the best sa pagpasok ng mga bagong public servant na young blood, sana mabago at hindi mapunta dun sa old practice. Gaya ni Dungca, ang ilan kahit young blood na maituturing, hindi naman bago sa pandinig ng mga botante dahil galing na rin sila sa pamilya ng mga politiko. Isa na rito ay si Renz Canlas, na kandidato sa pagkakonsehal sa Bacolor. Pamangkin din siya ni Board Member Attorney June Canlas na nagsimula sa politika bilang SK Chairman. Kahit bata po tayo, marami tayong pwedeng gawin na mas maganda at mas makabagong mga proyekto at nasa panahon na ngayon. Para naman kay City of San Fernando, Councilor BJ Lagman, na kandidato para vice alkalde, ang paglabas ng mga young leaders ay magbibigay ng magandang kolaborasyon sa malaking bilang ng kinatawan ng electorate. Yung collaboration ng mga kabataan at ng mga batang manunungkulan will push yung ating governance doon sa ninanais nating mas maunlad na Pilipinas. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa ibang balita, isang grupo ng mga Ilocano ang nanawagan sa Commission on Election na pabilisin na ang paglalabas ng desisyon sa disqualification case na kanilang inihain laban sa kababayan na si Ferdinand Marcos Jr. Ito ay upang malaman daw nilang susunod na hakbang kaugnay ng kaso lalo na nalalapit na ang eleksyon. Narito ang detalye ng balitang yan. Halos 2 buwan bago ang May 9, 2022 elections, naghain ng motion sa COMELEC ang isang grupo ng mga petitioner upang pabilisin ang paglalabas ng desisyon sa disqualification case laban kay presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Attorney Ray Paulo Santiago, counsel ng Pudno nga Ilocano, ang disqualification case na kanilang inihain noong Disyembre ng nakaraang taon ay nakabinbin pa rin ngayon sa COMELEC 2nd Division. Ang Pudno nga Ilocano ay grupo ng mga residente mula sa tinaguriang Solid North, ang hometown at balwate ng pamilya Marcos.
Lumabas na raw ang resolusyon sa ibang kaso sa First Division pero medyo natatagalan daw sa Second Division. January 17 ang ihain ng memorandum subalit hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin umano naglalabas ng resolusyon ng poll body. Paliwanag ni Atty. Santiago, kailangan daw nilang mga petitioners ng katiyakan kaugnay sa resolusyon ng kanilang petisyon upang malaman kung dapat pa itong dalhin sa Anbank o sa Korte Suprema. Para naman sa mga botante, mahalaga raw na malaman nila kung qualified ba ang respondent na si Marcos Jr. Ito raw ang dahilan kung kaya't napilitan silang mag-file ng motion to resolve dahil wala raw silang naririnig mula sa COMELEC. Nakasaad sa kanilang inihain na kaso ang hatol na guilty kay Marcos Jr. para sa tax evasion case matapos itong hindi mag-file ng income tax returns at magbayad ng karampatang deficiency taxes mula 1982 hanggang 1985. Nauna na ibinasura ng COMELEC First Division ng Consolidated Disqualification Cases na inihain ng Akbayan Party List Group, National Commission on Muslim Filipinos Commissioner Abubakar Mangilen at martial law survivor sa pamagitan ni Bonifacio Ilagan. Dinismiss din ng COMELEC Second Division ang petisyon upang kanselahin ang COC ni Marcos na inihain naman ng anti-Marcos regime activists na pinangunahan ni Task Force Detainees of the Philippines Chair Father Christian Buenafe at iba pang petisyon na final na isang Tiburcio Marcos. Jennifer Salenga, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News ngayong buong maghapon. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming mga social media pages na makikita sa iyong mga TV at mobile screens. Samahan mamayang alas 6 ng gabi si Jennifer Salenga para sa karagdagang detalye pa ng mga balitang Central Luzon na dapat nating malaman upang tayo magabayan sa ating pagdedesisyon. Mamayang alas 6 yan sa CLTV News. Sa kalag mo na buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Karayon, Kabalen, mag-iingat po tayo palagi at maraming salamat po. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko solved